Okay guys, meron tayong pintura. And then, meron tayong ano ba tawag dito? Mixer. Lagay natin. Lalagay tayo ng pintura dito. Then, dyan natin i-roll ang itong roller. Lagay tayo ng sandpaper para malinis natin yung konting mga nakausting pintura para mag-flatten siya. Pakita natin pa. So, ang grit ng sandpaper natin is 600 grit. Tara, subukan natin. So, katulad nito, yan, yung mga konting nakauslit. Kung pinag-focus ng sandpaper natin. Para matanggal talaga at ma-flatten. Pasadaan lang natin ito ng ganyan. Tulad yan, may natatanggal pa. Ayun, marami pa nalaglag oh. Okay, pagkatapos nating isanding, gamit tayo ng tela. Okay, basahan para matanggal yung mga alikabok, para at least bago tayo magpintura, okay, malinis ang area. So ready to go na to, pwede na siyang pintura. Pero bago yon, kailangan natin muna isanding lahat para even. Fast forward natin. Okay guys, medyo nabakbak na ang finishing dito. So ang gagawin natin dyan, lalagyan natin siya ng puti. Papatuyuin, then saka natin applyan ng pintura. Lalagyan na natin yung pintura. I-reuse lang natin ito. Mix muna natin ito bago tayo maglagay dyan. Natin. Yan yung mga sobra, punasan natin para hindi magtata. Tatakpan lang natin para hindi tumigas. So ito guys, pinaka-roller nya, ito yung foam. Pasok lang natin ng ganyan, press. So easy lang gamitin. Right? Kasi gaganin natin ito. Ayan, gaganin natin. Okay. Let's go! Gawin natin! So, itong area na may mga puti, mamaya natin i-applyan yan. Unahin natin yung nasa taas. Tapos pababa tayo dito. Hindi na ako maglalagay ng sapin dahil touch up lang naman to. Sisiguraduhin natin na walang tutulo. Pagka foam ang gamit mo, huwag mo siyang ipipress on habang nire-roll mo siya. Kailangan light lang ang light lang ang pahid. Yan, subukan natin. Ulitin mo, then light lang, i-apply mo siya ng light yun, para mawala yung mga bula-bula. Ayan, nag-partial ano tayo dito, partial pintura tayo. So ito yung isang coat, ito yung bagong kiskis natin. So makikita natin yung difference.
na yung mga bubbles niya. So ganun lang, pag gusto mo ng maraming pintura, i-press mo lang, okay, pero may lalabas na mga bula-bula. And then ibalik mo ng very light lang. Ayan, very light lang ang apply. Pag binalik-balik mo na siya ng light, so mawawala na yung mga bula. Ayan. Ulitin natin. Kita natin sa video. Ayan. Pag in-apply natin ganyan, may mga bula-bula. Kahit wala siyang, kahit i-light mo siya or light press or hard press, mabula pa rin siya. So mawawala lang yan pag binalikan natin ng light press. Ayan, light press lang yan. Konti-konti na nawawala ang mga bula-bula. So yun. Professional na pintor. Okay. Although maintenance ang trabaho natin, sa makina tayo, pero hindi po tayo pintor. Aspiring lang tayo ng pintor. Naghahangad lang tayo ng mga tutok. Yun. So itong experience na to ay sinishare ko din sa inyo. So nakakatawa, meron tayong natutunan ngayong araw. Yun, no? Diba? Yes, may accomplish na. Baba, gitna, tapos na lang yung sa taas. Okay, so ilagay natin itong camera dito. Then fast forward natin. Tanggalin lang natin yung KYK vacuum machine. Okay? Ginagamit ko yan para pang-vacuum ng mga dust dito. Laglag. So, yan. Okay. almost done na tayo sa pagpipintura. So, ang kulang na lang is detailing. Konting, ito inulit ko yung pagtapal ng puti dito sa mga natuklap na
bukas ulit pipinturahan natin siya. Kung maaari papantayin natin yan, kikiskisin natin ng liha yan, then i-detail natin siya dahil medyo hindi pantay-pantay sa baba. Sa taas medyo ulan na. Dito ba? Yan. Medyo kita pa yung nabakbak. Ulitin natin yan. Tapos ito yung ulit yan. Yan. So medyo okay na siya kaysa sa dati. At least maganda natin yan. Hindi na yung nababakbak. Okay guys, ito ang aking dirty kitchen. Laundry area. Okay. Actually terrace to eh. Ginawa ng laundry. So may painting akong ceiling na hindi ko napipinturahan. Ayan. So try natin pinturahan yan.